Mauday ni atong potahi karong adlaw mga bay ang masbus laham. One day tudloan na kita mo unsaon ni siya. Mo ni siya ang karni sa karnero mga bay. Let's go. Hello mga bay, ay inday kabkab ni ang inyong suking mga kabay diri sa nasod sa Kabalasan. Daghang salamat karon sa inyong suporta mga bay. Diri sa inyong suking manalabtan nga nalagpot sa Middle East. Daghan kayong salamat sa inyong suporta kanunay. Mega love shoutout kaninyong tanan. Oni ang seaside diri sa Kuwait City. Thank you so much. Amping Bisaya tabay. Ato ni bye. Bus laham. Laham ni bay. Daghan ni karon kay daghan man tao diri gud. Okay. Ang masbus laham ay masayot ko sa naman ka ba? Kasilagan ka ba? Kalimutan na lang yung sa iyaya ka rin kalagyan. Ito laman ko lahat. Ubay pa man din eh. Hindi ba maalat so eh? Medyo no? Parang ano? Ba't ganito yung ano? Dakos? Tapos, Ano nangyari? ganun talaga? Ano yan? Tabang? Maasim? Masin? Ba't masin? Kamatis, lasang kamatis lang. Walang timpla. Sandali nga. Okay na, baka nakalimutan kung asinan yan. Oo, sadyang ganyan lang. Hindi. Hindi naman ganyan nung dati eh. Oo nga, baka nakalimutan ko itong asinan. Asin lang ba nila? Wala sinasabi, asin lang at saka black lemon. Di ba? Mas masarap. Pure. Nga, Lasang ilagay dito. pure nga. Lasang pure. Mas masarap kasi maano na yung kanin eh. Mas masarap nga siya. Pero hindi ko ganito, di ba? Kasi nilalagyan kong baharat. Eh, kanina. Wala na. Finish na. Mas masarap siya. Pure na pure kamatis. Ang dami ba naman ng kamatis niyan? Nano ko, dinurog ko yung masisira na ba? Sunod yung miling kamatis. Sayang naman. Kung mabulok. Itahon, ginawa ko, inano ko. Pang ilang ano ma?
Inano ko, binlender ko Pwede tapos. tumagal yan. Ng araw. Yan. Pwede naman sa ano yan. Isang linggo. Pwede mo ma-freezer. Tapos init-init na lang. Masarap pure dakos pero mahal kasing kamatis sa atin. Ewan ko sa inyo. Mura lang kami. Natapon lang to. Pero Kaya meron kasi talagang may panahon na mahal. mahal ano. Lalo na babagyo. Masarap pero yung aso yan. Masarap mga ganyan lang. Wala nang ano. Oo, parang Wala nang spices. Pure na pure. Masarap na siya i-ulam. Kahit walang ulam, yung kanin lang malasa na. Tapos dakos. masarap sa partner dito kasi medyo maalat ka. Andyan, may sili pa ba? Sige Inayan pa mo. tayo. Ang hangin eh. Ang hanga. Ang sobra. Minsan may siling ganitong walang ano. Yung tama lang. Masarap. Grabe ang anghang kahit buntot. Hindi ko kaya. Magsipon tayo dyan. Ay, siya nga. Kami lang ni Bunsoy Shirley dito ngayon ba kay si Saranghe sumama doon sa bata. Yung panganay niyang alaga, si Saranghe ang nag-alaga. Yung ate niya nang sinama. Nahanap nga ni tatay. Sabi ko kanina kay Salim, ay sabi ni alaga mo, no, ayaw kong kasama si Ate Sara. Sabi niya, ayaw doon niya. Bakit? Sabi kong ganun. Sino bang gusto mo? Ako? No, kayong dalawa. Yung ko na, hindi pwede. Dalawa kami isama, hindi pwede kasi walang maiwan dito. Walang magluto, walang mag-alaga sa lolo mo, mama mo. Sabi kong ganun. Wala kay isama man din niya ako. Makulit na, pagpansinin mo. Ang pinansin. Walang katapusan. Hindi man, pero nakokontrol naman. Pag mag-umpisa na siya sa pagiging naughty, huwag mo na magpansin. Sarap. Lakos. Kinain nila yung ninibabaw. Nakulangan sila sa ano? Ang tawag dito? Hasyo? Asyo. Naubos nila? Wala lang. Mariuman, mahilig dun sa hasyo. Sarap, medyo matagal na rin kami hindi nagkain ng lahambay. No? Kailan ba yun? Yung niluto natin na isang buo. Ang sarap oh. Yung pure dakos at sa kakanin lang. Kaya na. Ano ngayon na? Oo. Ang tawag Ano? dito. Wala na eh. Ay. Yung pwede lang. Eh, kaso wala na tayong serve bukas. Sana mamimili bukas. Ang araw ba nga? Linggo. O kasi last na namili sila Lunes. O, mamimili na bukas. Hihingi na tayo ng kape. Wala na. Sabihin natin malakas magkape si Ligaya. Ang bintangan si Ligaya. Agoy, ginawa ko. Okay, bye. Dili na yung kutob kay Tiwaso na ko sa Facebook.